Good day, everyone. I am Teacher Princess and I'm here again to teach you on how to use Microsoft Teams. So, ito pong tutorial ko po na ito ay para po sa mga questions, top 3 questions na tinatanong po sa akin kung papaano ba gamitin ang Microsoft Teams. Ang una po ay papaano mag-create ng meeting link. So, punta lang po tayo sa Microsoft Teams application. And then, makikita po natin dito under Teams yung mga created at added teams po natin. So, ito pong grade 2, i-create ko po ito. So, makikita po natin meron na po itong mga participants dahil nai-add ko na po sila. Okay, so ready na po akong mag-create ng meeting link. Okay, so ito po, i-click nyo lang po itong meet link. And then, makikita po ninyo dyan yung camera icon. Pag nakaganito po, naka-turn off ang inyong cameras. Alright, so gusto ko naka-turn off lang. And then, of course, do not forget your computer audio. And then, click Join Now. Alright. So, ito po yung lalabas. So, meron po tayong pagpipilian dito kung papaano i-invite yung mga ka-meeting po natin. So, since naka-add na po yung mga members ko, hindi ko na po i-click yung ibang pagpipilian dito. Ang i-click ko na lang po ay yung copy meeting link. Yan. So, pwede ko na po siyang i-paste or pwede ko na siyang i-copy doon sa aming group chat para mabilis po silang makapasok. Or kahit naman po hindi ko to ibigay sa kanila na link, is automatic na po na pupunta sila dito po sa dito po sa general under my team. So, i-click lang po itong camera po na ito and then join. Ayan. So, automatic na po siya. Kahit na hindi na po ibigay yung link na na-create po natin sa ating team. Alright. So, after po nito, after po mag-create ng link, ang question naman po ay papaano mag-present ng PowerPoint presentation or any video presentation na mayroong sounds. Maririnig ba ito ng mga ka-meeting ko pag ipinresent ko? Katulad ba ito ng Google Meet na kailangan mong i-click ito, i-click yan para magkaroon ng sound? Alright. So, sa Microsoft Teams application po, madali lang po ang pag-present ng mayroong audio. Okay? So, i-click lang po itong arrow up na ito. Tapos, ito po yung lalabas. Ang unang-una pong makikita ay yung include computer sound. So, ibig sabihin po niyan, pag i-click po natin ito, lahat po ng sound na ipapakita ninyo, ipipresent po ninyo using your desktop or laptop ay maririnig po ng inyong ka-meeting. Offline man yan or online. Alright? So, wag pong kakalimutan, ito po ang pinaka-importanteng dapat na i-click pag gusto po ninyong marinig ng inyong ka-meeting yung mga video presentations na may sounds. Alright. And then after that, syempre yung screen po ninyo, nandito rin po sa choices. Ang choices po dito, pwede yung screen, pwede rin po yung mga naka-open file po ninyo. Tulad ng mga PowerPoint, ng mga Microsoft Word. Kapag naka-open po sila dito sa desktop or laptop, makikita nyo po siya dito sa choices. Pwedeng yun po ang inyong i-click, pwedeng ito naman pong screen. Parang Google Meet link lang siya. Ayan. So, since screen po yung aking pinili, lahat po ng gagawin ko sa screen ay makikita po ng ka-meeting ko. Alright? So, ito po, nakikita nyo po, napapansin po ninyo, meron pong line dito, red line dito po sa aking desktop. Yan. Ibig sabihin po, you are presenting to everyone.
Alright? Or gusto po nating mag-stop ng presentation, i-click lang po itong stop presenting. Natin. Alright. So, tapos na po tayo sa pangalawang question. Ang pangatlo naman po ay paano po mag-record ng meeting at saan po ito makikita after. Okay? So, paano mag-record? I-click nyo lang po itong 3 dots and then click nyo po yung start recording. Yan. So, antayin po natin yung notification dito sa taas. Yan. So, ito na po yung notification na you are recording na. Okay po? And then, nakalagay din po dyan na dapat po alam po ng ka-meeting po ninyo na nagre-record po kayo. Okay? So, after po ng inyong meeting at gusto mo na pong itigil ang pagre-record, i-click nyo lang po itong 3 dots na to. Makikita nyo po yung stop recording. Meron po ulit notification na recording is being saved. Okay. So, saan po natin makikita yung mga nai-record natin or ni-record po natin na meeting? Okay. So, dismiss po natin ito. Makikita po natin yung ni-record natin kapag nag-end na po yung meeting natin. So, i-end ko na po siya. Meron po ditong pagpipilian, leave at saka end meeting. Pag end meeting, lahat po ng ka-meeting po ninyo ay mawawala na sila dito. Pero kapag leave lang, ikaw lang po yung mawawala. Okay? So, i-click natin yung end meeting para lahat po ng ka-meeting natin ay mapasama sa mawawala. Ayan. So, ito po. Makikita po natin siya dito sa posts. Okay? Makikita po natin yung ni-record natin dito sa my post. Ito po yan. So, ito na po yung latest na activity ng ating team under grade 2. So, click nyo lang po yung dots na yan and then get link. Ibig sabihin mo ng get link, kinukuha mo po yung link nung recorded meeting. Yan. So, copy. And then, after that, pwede mo siyang ilagay dito sa reply para makita po nila agad yung link. Alright? Okay. So, ikiklik lang po nila yan dun sa kanilang MS Teams. And then, diretso na po silang mapupunta dito sa recorded meeting na ito. Okay. Another po, pwede nyo pong i-send yung link na ito sa group chat or sa messenger para po direct po nilang makita kung hindi po nila ino-open lagi yung kanilang MS Teams. Pwede nyo po siyang i-send sa messenger. Alright. Another is, meron bang attendance sa MS Teams? Yes, meron po. Meron pong attendance ang MS Teams. Pwede na pong hindi kayo gumawa ng Google Forms para lang po sa attendance dahil ang MS Teams po ay nagpo-provide na ng attendance report. Makikita po dito kung sino po lahat ng umattend ng meeting, kung anong oras po sila nakapasok, anong oras sila umalis. So, nandito po lahat. So, ida-download nyo lang po siya. Click nyo lang po ito. And then, ayan na po. One file was downloaded. Ang susunod naman po ay kung paano po magkaroon ng background pag naka-turn on po yung inyong mga camera. So, punta lang po kayo dito sa 3 dots and then nakalagay po dyan, apply background effects. So, click nyo lang po yan. Marami po kayong pagpipilian. Yan po. Para lang din po siyang Google Meet. Alright. So, for example, gusto nyo po ito. Click nyo po siya and then apply and turn on video. So, ma-on po yung video po ninyo. Yan. Katulad po nito. Hi! So, nakikita nyo po yung background ko. Yan.
So, hindi po ito yung talagang tunay na background dito sa aking uupuan. Kung hindi yung background po dito sa MS Teams ang makikita. Ayan. So, marami po kayong pagpipilian dyan. Alright? Sana po ay may natutunan po kayo sa aking munting tutorial para po sa inyong lahat. Marami pong salamat. God bless us all. Hanggang sa muli, paalam!